to yung mukbang ko. Meron akong fried rice, chop suey, pulled pork, yung tira namin kahapon. Tapos meron akong konting barbecue wings at saka yung tawag nito. Ito yung drums niya. And then mayroon akong ano naman itong tawag nito? Canton. Pansit canton. Kain tayo guys. Kung di pa kayo nakasubscribe, pindot na lang ng subscribe. And then, pakituslok na lang din ng bell kay Pinay Bisaya. Mga anta guys. So, para updated kayo, pindutin nyo na yung bell para tuwing may na-upload ako, nano-notify kayo. Diba guys? Mga kapinays, kain tayo. Hindi ako naglagay ng sa mukha ko. At saka, pag yung suot ko ay depende yan sa sinusuot ko. Kasi sinusuot ako na yung pangit ako tingnan. Ito sa sinusuot ko ngayon, parang ang pangit ko tingnan. Yung neck. Kasi yung collar yata. Masarap siya. Talagsar ako mo gamit og kanang kuan ba kanang spoon ba. So karon ako ning gamit og spoon kay gamit man nina ako sa pot pag shower na ako. Uy, sumatumura man ito nilag. Sabi mo. Ako ba na dili siya ganana. Magbalik-balik ang pagkaon. Ikaw lang yung maghapon niya karon na po nung dili na siya. Sa ako ay problema. Bisag adlaw daw na kabalikan. Ay, yung anak ko, nakita yung ano ko. Yung tea. Kasi lagi na ito lang itong naka-center. Yung ano ko kasi, yung tawag nito. Yung ficus. Kakainis. Ang hirap pag kutsara. Mura man siya lang kung ano nagkamoto na ako. Kaya mura siya gano'n. Basta, dahil siya karon ito. Lamian ang pulled pork na ganito sa jumbo. Jumbo gipalit sa kumbana. Mura siya taste sa kanaganong paksin na lechon paksin. Minsan nag-order kami dito sa parang pumunta kami ng festival ba. Nag-order kami niyan. Umupo kami kasi umiinom yung asawa ko. Nag-order kami tapos yung in-order ko ito ng pulled pork. Iba yung lasa. Kasi parang nilalagyan ng ketchup. So parang yung lasa niya parang na-ruin sa ketchup na nilagay. So actually, dili nalagyan kay. Meron na siya
nakakuha na siya ka ng sabi ka wala din sa Bisaya. May nakalagay na siyang ingredients, tapos yung sauce meron na. So, dapat di na kay makuan siya ka ng ma-spoil yung ano niya, yung taste niya. Normal, may hair ganito dito natin sa side na to. Akong namilis ang akong avocado. Tapos, cornish yun. Kalimutan ko yung cornish yun ko. Yung pickles ko. Mayroon ako pickles. Hanggang yung ginger lang. Lukad ka nga naman ito, no? Ibawalan ako masyado sa aking bana. So, karon wala siya ka nag-work siya. Pero kung na-ako-permis akong confirm niya, makita niya kung pila ka gadgets niya nag-open. Makita niya. Mahiwaw niya sa notification niya. Kung saan mga Grabe siya. Napakabot, masakot na siya. Mapagay ko sa trabaho mo, imbis ka na lang ang akong time no, kay kung ko sa trabaho, hindi kong nag-work. Yap ko bawalan. Ganyan siya. Why cellphone room? Yung cellphone, manong tag-TV. Mag-Netflix ta. Tanaw na to ang atong isubaybayan nga ka ng series. So, yun na lang. Antod sa usahay, malimtan na ako, di na ako mag-YouTube. Malimot na sa akong hunahuna, kay naanad na ko nga. Tungod kay ang akong bana, dili ko pero tugutan. Maghilak gayod ko usahay. Di lang usahay, madalas. Ay, yaman ko tumibawalan. Antod sa makatug na lang ko di sa sofa, no? Ito sa akong kakapoy. Yan, pagmata na ako, lanta lang ko kadali, pero dili na, nga matutog sa akong Facebook. Kalimot na ko mo, na ako makapag-upload. Mahirap ako i-edit, paano ako ma-edit? Tungod kayo. Ikapuya na po ko, edit-edit, inya, mura og, medyo nawalan ko gana, tungod sa kumbana, kayo, mamagin na siya mag-support na ako, no? Kaya yaman ko gibawalan. Nga. Saay. Dili saay. Mas na nagyod. Wala ko makapag-upload kayo. Di na ako ganahan kung makinig video kayo. Ano? Wala yung ba na lagi. Na makalimot na po ko. Mga din ano, basta masanay ka na nga. Hindi ka natin kasi sa YouTube, hindi ka lang. Hindi ka na mag-upload, makalimot ka na nga, may obligasyon ka nga, mag-demo ka o video, o mag-video ka sa gawas, ang imong hunana, wala na. Iba na ang imong mahuna-huna, kaya tungod kay nasanay ka na. Kada uli ni mo maingon, ayaw, mag-cellphone. Butang kayo, mag-cellphone ka, mamubus ka, awayon ka man. Pila na siya kakuha niyang gilabog. Kaya ako minaw, nakipagkaway ko niya. Dili ko, kasi sa mga nag-asawa ba, masigila mo kawa niya. Karang, di ka maminaw ba po. Pero, sobrahan mong pagod niya kung bana, oy.
sobrahan na siya. Dili para sa ubang bana. Kaya usapan po ubang bana, kaya gusto man po nila nga nasa social media, gusto man po nila nga maging part of the channel. Gusto man po nila. So, maupod nga mo gaya, maingong gaya ilang asawa, nga mag-vlog ta, mo appeal na lang kay gusto man po niya. So, akong bana kay dili man, extra lang man siya. So, mao nga dili na siya. Kay mingon man siya, kung sa'yo akong makuha dana, may trabaho ko mingon siya dana. Isa ko karon mag-workful ang akong kuang kay na-aksidente ko. Mingon siya dana. Aron ma-famous ko, mingon siya dana. Mingon akong bana. Ang trabaho. Mga nakalimot na ko. Karon mura ko na ko ang bakay. Nakakita ko na nag-post o kuhan sa kalang Facebook ba? Wala. Kaya pala ito ilit na ako. Kapag ganit ko makapagpasalamat sa mga kuhan nga akong nakuha na atong nag-place sa akong mga kuhan. So, karon lang po nagkakuhan na parang kunting ano lang, thankful sa ilaha. Pero kung makasahod na ko, kung in case makasahod na may naman po kunting revenue kay at least may mga tao ding nag-concern, nanood po sa akong video, nga bisag ko na ko upload. Kanang muragwa nila escape ba po, nagkaroon ako ng konti. So at least, thanks God na meron din. So, na mga honest, kahit walang nanonood, na yung mga dati na sa grupo wala na sila, nag-stop na. So, at least, meron pang concern na mga secret followers ko sa Facebook ba, o niya, maadto sila sa akong YouTube. Kaya naghimo sila og kanang muraya ta og kanang kuan kay siyempre current na sila sa ilang wifi sa ilang internet, so dito sila manood sila. So dili nila ko kay ako makitaan nga sa Facebook at saka yung yung mga unsubscribers mas damo. Tapos kaganina ng limpyo ko. Okay guys, magpaalam na si Pinay. See you for my next video. Sana nagustuhan nyo yung video ko. At saka pagpalain kayo ng ating Panginoon. Sana mawawala na tong pandemic na to para back to normal naman ulit. So, huwag kalimutang subscribe at huwag kalimutang pindutin ang bell para ma-notify kayo. Bye!